Nagasa itong pinapay. Ha? Pinapay. Walang kilo. Ay, kita kayo picture. Tapos na kayo dyan. Doon oh. Ganda dun oh. Pupunta lang kami dito. Tapos lipat na tayo dun sa ibang isla. Ayaw pa. Iyo pa. Uri. Urad niyang pa rin. Kami ni Jesus nga ni nakaabot ako sa puro. Pwede duman magayon duman ang view Ano doon sa dyan? dalyo. Ayun Dagsakit dyan. kami duman. Iyo. Naman naman kamo tapakali mi di Kami duman. makakuha na kita katong baruto. Hindi na kita mapasundo duman sa baruto. Ano? Iyo. Mayo itong kuyan. May kuyan magayon oh. May announcer. Picture dili kuya. Parang kuha na rin to eh. Ano to? Bisita iglesia. Ayan na. Sige. Super ini. Walang nga kita dyan eh. Ayaw ko nga yan. Sinama yung Dali yan. Dali. Hawakan mo. Yung chan ko, wag mo isama lapit. Huwag kasama yung sobrang lalo. Hindi mo sinama to yung sa gilid. Kung lumayas po natin. Sa M210 ata yun. Or M210. Ano, dito na tayo maliligo? Ano pa din? Hindi na kita maparigo. Hindi naman